Guys, bali ito na yung ating finished product. Ayan. So, bali ito na yung ating chicharon na macaroni. Ayan. So, excited na ako siyang tikman. What's up guys? What's up mga barads? It's me Ylarn and welcome back to my YouTube channel. For today's video guys, magluluto tayo ng something new sa akin. And I'm sure sa inyo rin kasi yung ating macaroni is instead, kasi usually diba ginagawa lang natin sa macaroni, salad, pasta or anything. Pero ngayon, yung gagawin natin is gagawin natin siyang chicharon. So, ayan. Yes, chicharon. Kasi meron akong napanood na macaroni chicharon. So, gagawa tayo ngayon ng ating version. So, ready na kayo? So, bali yung ingredients natin. Ito guys, napaka-simple lang pala siya. Kasi kokonti yung ingredients. So, kung meron kayong macaroni. So, pwede nyo na siyang gawin. So, ito lang yung ating ingredients, macaroni, salt, and then oil. So, yun lang yung ating ingredients. So, bali, ayan guys, magpakulo lang tayo ng water. And then, pag kumulo na siya, ilalagay lang natin yung ating oil at saka yung salt para hindi siya magdidikit-dikit yung ating noodles. So, ayun. Pag kumukulo na siya, ilagay na natin yung ating macaroni. So, ayan guys. After how many minutes? Ayan. Malambot na siya. So, pwede na natin siyang hanguin. Ayan. So, bali ito na yung na-strain natin guys na last elbow macaroni. So, ngayon, ang gagawin ko is ilalagay ko siya dito. Ayan, meron akong prepare na bilao. Tapos, nilagyan ko ng banana leaves. And then, dito ko siya papatuyuin and ilalagay natin siya sa labas. Okay? Once na na-spread ko na siya guys, ang gagawin ko is ibibigad ko na siya sa labas. Ayan. So bali guys, after 2 days ng ating pagbibilad, bali ito na yung ating elbow macaroni. So ayan. So kung mapapansin nyo, bali parang bumalik siya sa dati, wherein yung hindi pa siya na-boil, pero ito kasi is parang mas shiny siya. So, bali, ayan guys, mainit na yung ating mantika. Pwede na tayong mag-boil or mag-fry rather ng ating elbow macaroni. So, bali, itatry ko muna siya konti. Ayan. Ayan, kung mainit na siya. So, ayan. Gaganin natin. Parang nakakatakot kasi tatalsik siya. So, ayan, pwede na. So, ayan. So, dagdagan na lang natin. Ano siya? So, yun. Pwede na natin siyang hanguin. Mga ganito. Ayan. So there you
you guys! Ayan, bali ito na yung ating finished product. Charan! Yung ating macaroni chicharon. So ayan, wow, excited na akong tikman. Ayan. Bali, yung sausawan natin is vinegar, salt, chopped onion, tapos naglagay lang ako ng sili. Be careful lang guys, no, pag nagfry na tayo ng ating macaroni chicharon is actually marami siyang tilansi-talansik. Oo, kaya minsan hindi maiiwasan na mapaso yung mga kamay. Actually ako napasok kanina. So ayun, and then ito kasing ginawa natin is plain lang siya. So plain lang siya. And siguro, since hindi kasi available dito, kasi wala sa grocery at saka wala tayong masyadong access sa grocery, ang gagawin ko rin sana is mag-try ako ng flavor, yung may flavor, cheese at saka barbecue. So, feeling ko magbe-blend siya ng mabuti sa chicharon natin. So, tara, tikman natin. Super crunchy siya guys, and then mabango. Ayan o, ayan. Narinig nyo yun? Harap. Super crunchy. And I love it. Try natin ng may sausawan. Yung sa suka. Oh my God. I love it. Super crunchy and then super sarap. Nagble-blend siya sa sausawan natin. So ayan guys, napaka-simple no. Kapag meron ka ng elbow macaroni and then, actually yun lang yung main ingredient eh. And then meron kang oil and then salt. So yun na yun. Ibibilad mo lang siya sa araw. Ngayon, 2 days ko ito binilad. Ayan. Harap. So ang gagawin natin, ipapatikim ulit natin sa kanila. And then, titingnan natin kung ano yung maging reaction niya. If kakaya natin dumayo sa kapitbahay para kumuha ng reaction nila. Perfect. I love it. So guys, nandito tayo ngayon sa sala. So ayan, bali try natin silang patikiman yung ating chicharon macaroni. So ayan, go Kyang Clerk. Kumuha ka and then tikman mo. Sausaw. Crunchy! So how is it? Sarap. Ay, ganun? Sarap? O, yung isa rin. Yung ating foodra. Patikim? Patikim daw? Yun, sarap. Ay, oh my God. So, ayan. Yummy. Perfect. Guys, bali ito, dadayo tayo sa kapitbahay. So ayan, dadayo tayo. So ayan. Hindi, magpapatikim lang ako. Haan! Chicheria? Ramanam, haan. Haan, i-edit ko. And that ends our vlog. So guys, if you like this video, please give us a thumbs up and please do not forget to subscribe on my YouTube channel. So bye bye everyone!